Okay guys, kamusta kayo? Ngayon tayo nagpapahinga ngayon sa aming bahay. Papakita ko sa inyo yung aking mga alaga, aming mga alaga. No? So ito si Chiki, yan ang aking half Shih Tzu, half Shih Tzu, half dog. Yan. Ito si Kron Kron. Yan. Ang asong Ascals, Aspin. Yan. Magaling yan. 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 Okay. Mga kakuya, ito ang aking bagong alaga. Oh my God! Wow! Dalawang African lovebird. Yan. Yan. Maganda, di ba? Isang yellow at isang pula. Yan. Ang pangalan niya si Kiko at si Kikay. Yan. Kiko, Kikay. Yan. Yan ang bago kong alaga kaso masyadong maliit ang nabili ko sa Shopee na kulungan. So What? What the fuck? So, papalitan natin to kasi masyado silang hindi makalipad, hindi sila malaya. Sabi nga, ibon mang may layang lumipad. Yan. Yun. So, yun. Papalitan natin yan. Bibili tayo ng mas malaki. So, tara guys. Punta tayo ng pet shop at papalitan natin ang kanilang kulungan para makalipad sila. Alright. Okay guys, yan dito tayo sa Artimar. Yan. Dito tayo bibili ng bird cage. Mura daw dito. So, papakita ko sa inyo. Yan, ang dami. Bili yan ng mga cage. Yan. Hanggang doon pa yan sa dudo. So, titignan natin kung magkano yung cage dito. Yan guys, ang daming African lovebird. Ayun po. Ang daming African lovebird. Maganda. Tatanong natin kung magkano yung isa niya. Okay. Ito 500 to, no? Kasi may list na yan. May list na to. 550. Ay, kunin ko na yan, 500. Kaya mga kuya, nakuha natin yung cage. Talagang 500. Malaki siya. Ayun. So, lalagay na natin Kiko at Kikay. Yan guys, tinatali na yung yan, tinatali na yung bilhin natin cage ng ating lovebird. So, ayan. Nakikita natin yung mga bilihan ng mga cage dito. Okay guys, ngayon nakarating din tayo sa bahay. Salamat, ligtas tayo mula Pasay to Mandaluyong. Nakarating tayo na maayos. So, ilalagay natin itong ating biniling bahay nila ni Kiko at Kikay. Yan, dito sila mangingitlog. Yan, oo. Yan, oh. Yan. Hindi totoo yan. Tapos, dito siya, meron siyang lagayan. May tignanan siya kung meron na siyang itlog. Yan, kung meron siya inakay. Yan, dyan titignan yung kanilang mga baby kung sakali man. No? Bali, kakabit na natin para maging maayos ang kanilang kumbaga tahanan, no? So tara, mga kakuya, tirahin na natin. Okay guys, ito, natapos na natin. Ayan yung bago nilang kulungan, papakita ko. Ayan guys, yan yung bago nilang kulungan, meron sariling kwarto. Yan, oh. So malaki na, medyo lumawak-lawak na yung kanilang tahanan. Nakakalipad-lipad na sila. So sana maging happy na sila. Si Kikoy at si Kikay. Okay. Okay, hanggang sa uling pagbablog. Ito ang inyong Kuya Randy. Paalam, hasta la vista baby.